Okay, so good day Kabalen. At ngayon ay Friday morning at ang oras ay nasa 10:35 na yata. At ngayon ay nandito tayo dito sa may dulo ng Tourism Road. Ayan. Tourism Road na mag-start doon sa may MacArthur Highway at mag-end dito. Ayan. So kung mapapansin nyo, yung sa likuran natin, yan na yung NLEX. Ayan. At banda naman doon, yun yung entrance exit ng NLEX Mexico. Ayan. So hanggang dito pa lang yung nagagawa nila rito, at ngayong araw ay i-update ko kayo kung ano na ba yung mga kaganapan, especially Bandaron. Bandaron maraming ginagawang project dito sa Tourism Road. Marami ng improvements doon dahil commercial area na yung doon, yung papunta sa MacArthur Highway. At dito kung mapapansin nyo, yan, hanggang dito yung kalsada. Yan, hanggang dyan, no? And then, ewan ko kung kailan itutuloy ito. So, sa mga nagtatanong na gusto nilang malaman kung ano na ba yung status ng project na ito, hanggang dito lang, wala nang nagtrabaho. So, stop na. Ewan natin kung kailan nila itutuloy ito. Kasi, kung makikita nyo, tinutumbok na niya yung NLEX. So, hindi natin alam kung gagawa ba sila ng overpass papunta ron sa sa may bandang Panipuan area ng Mexico, or kung may may papasukan siya mismo sa may NLEX. Ayan, eto, tingnan nyo kung gaano kalalim. Ayan. So mag-drone muna tayo and then pupunta tayo hanggang doon sa may MacArthur Highway at madadaanan natin yun yung malaking proyektong ginagawa nila, yung People's Arena. Yan. So last time tayo nag-update doon, maybe last month. So siguro marami ng mga improvements doon sa may proyektong yun na isang malaking gym. Malaking gym yun. At ito pala yung sa likuran natin, yung Hotel Casiana. Yan. So may mga updates din tayo dyan. Ito yung Global Construct City sa may Panipuan, Mexico. So mainit na. Hanap muna tayong spot para makapag-drone tayo. Tignan yung bukid doon, no? Ayan, nilinis nila. Mali magtatanim na sila ng palay dyan. At yung dalawang kalabaw. Yan na yung NLEX. Ayan. Ang taas na ng Hotel Casiana. Ganda siguro niyan. Sa loob mismo ng Global Construct City. Ay. Wala tayong makitang spot na malilim dito. Tapos dito, parang siya, may culvert dito. Yan o. Yun o, naliligo yung presko yung kalabaw, nagsiswimming. Ayan, parang butas sa ilalim. Yun, tagos doon. Pero maganda sana ito, tingnan nyo. 1, 2, 3, 4. 4 lanes siya. At dito nakapintura na, kumpleto na yung drainage. Kaso nga lang, pagdating doon, dead end siya dahil hindi pa nagagawa eh. Dito maraming nagpapahinga rito. Yan o. Yan, kaso medyo mataas yung gutter eh. Baka mamaya sumayad yung pangilalim ni Stark. Hindi kagaya nung last time tayo pumunta dyan, gamit natin si Pongkan. Mataas yung ground clearance, no? Dito kaya wala, hindi rin natin pwedeng isampay yung motor dito, mainit. Pwede na siguro dito, kaso mainitan lang yung motor natin. Dito na tayo magpalipad. Or sige,
Okay, so nakapagmerienda tayo ng konti at nakapagpahinga. Although mainit yung upuan ni Stark. Didiretso na tayo dun. Ay. Pag ano, maraming nagja-jogging dito. Pag golden hour, hapon at saka umaga. Diretso na tayo dito sa may tourism road. At makikita na natin yung mga pagbabago rito. Especially dun sa kabila. Paglipat mo ng kalsada, yung Calulut to Del Carmen Road. At ito yung magiwagang poste. Yan, no? Tignan nyo, nasa gitna siya. Kasi dati yung daan dun banda eh. Kaso nung ginawa na yung kalsadang ito, eto, napwesto siya rito sa ano. Bali yung alignment yan sa mga poste dyan, no? Pero yun dito, bago na yung mga poste rito sa ano, sa may side. Ewan ko lang kung tatanggalin pa ba yun. Pero dapat tanggalin, no? Delikado. Yan, no? Bagong tayo na rin yung bahay dito. Dati wala man yan eh. So expect natin na maraming mga business establishment yung magsusulputan dito, especially pag nagbukas na yung kalsadang ito. Kaso nga lang, hindi natin alam kung kailan nila gagawin ulit yung extension dun sa may NLEX, yung pinuntahan natin kanina, yung kung saan tayo nag-start. Dito, tanaw mo na yung mga ano, yung mga tangke ng RC Cola. Ano. Saka update ko rin pala kayo dito. Binuksan na, tinanggal yung isang ano, yung isang concrete barrier dito. Dati kasi yung pwedeng dumaan dito, yun lang mga motor, mga bike yan. Ngayon pwede na yung tricycle. Pero yung mga four wheels hindi pa pwede. Yan, no. Sipin ko sa palagay ko hindi kakasya yung gulong nila rito, yung wheelbase nila. Sa mga tricycle pwede na. Saka yung ano, yung mga barrier hanggang dito lang. Yan. Yan, kahit doon sa kabila hanggang doon lang. Dito wala pa. Okay, so diretso lang tayo dito. Tingnan natin yung ano, yung People's Arena. Yan, no? Very busy yung kalsadang ito. Especially yung mga pumupunta ng NLEX o yung galing sa NLEX, dito dadaan palabas ng MacArthur Highway. Dito meron na rin Jollibee. Marami ng ano rito eh. Ayun, no? Maraming ginawang mga business ano rito. Especially mga gasolinaan, maraming tinayo. Yan, no? Meron pang junk shop. Yun, so pag nandito ka, tanaw mo na yung sinasabi ko sa inyo ano, yung People's Champ Arena. Ano, tignan natin dito. Ay. At saka dito pala, meron silang ginawang ano rito. Ayan, bike lane, yan, kulay green. Ito yung bike lane. Tingnan natin dito. So try natin kung makapasok tayo. Last time kasi nakapasok tayo araw ng linggo noon, and then walang ano, walang guard. Ngayon try natin pumasok, at least para maikutan natin dito. Yan, dito. Wow, yun, laki Parking space pa lang, ang lawak na So patuloy pa rin yung construction kasi may mga heavy equipment dyan eh. At saka parang sa loob na ngayon ginagawa nila. Yan, laki. Ayun, break time na yata nila. May nakita tayong mga kumakain sa loob. Wow, ang lawak
So dito may daan dito palabas. Yung tulay, yun yung tulay. Ayun. Doon, pwede na lumabas doon. Pero tingnan nyo, kung gaano kalawak. Gaano kalaki, People's Champ Arena. Pero magpicture muna tayo doon sa harap. Ewan ko lang kung ilan yung seating capacity nito. Pero ang lawak niya, Yan, tingnan nyo. Doon tayo banda magpicture. Yan, yung parking space pa lang, ang lawak na. Yan, So tara, hanap muna tayong spot para makapag-drone tayo. Mainit dito. Maganda sana dito, kaso wala tayong masilungan. Ang lawak. Dito siguro pwede na mag-drone. Yan, dito tayo. At yung palang sa side dito, yun na yung Siposco ng City of San Fernando. Bali ito yung sumasakop dito, Barangay Kalulot pa. And then dun sa nakita nating steel bridge, yun yung kulay blue na yun. Paglampas nun, Barangay Malpitik na. Yan. So tara, paliparan muna natin. Ang ganda ng disenyo, no? Pero wala tayong idea. Hindi natin nakita sa Google kung kailan ba matatapos yung project na ito. Pero sandali lang siguro yan. Baka ngayong taon matatapos na yan. So tara, let's go na. Yan, no? Tingnan nyo naman yung volume ng mga sasakyan na dumadaan dito. Napakarami. Kasi nga, yung usual na route kasi dadaan ka pa ng Sindalan, and then kung pupunta ka ng NLEX. Ngayon dito na sila lahat dumadaan. Kaya kapag paghapon, heavy traffic na pagdating dun sa may Kalulot, dun sa junction. Ano ba 'yon? Meron palang linear park dito, Ayun, City of San Fernando Linear Park. So next time pupunta natin yon
Kasi yung goal natin ngayon pakadiretso hanggang dun sa hanggang dun sa MacArthur Highway. At ito yung sinasabi ko sa inyong si POSCO, ayan, City Public Order and Safety Coordinating Office, parang gano'n yata ang ibig sabihin ng si POSCO. Dito marami ng mga nagtayo ang mga building dito. Meron na rin dali. Saka yan, kabi-kabila yung mga gasolinahan. At ito yung shortcut papuntang Northville. Yan, Northville Resettlement. So may mga video rin tayo doon sa mga different resettlement dito sa Pampanga. Pero dito sa area ito, asfaltado na. Yung dinaanan natin kanina hanggang doon sa tulay, paved roads, sementado. Ito na yung pangalawang tulay. Ilan bang tulay yung meron dito? I think 3 yata. Ayan yun naman yung Barangay Malpitik. Lagi ng warehouse dito. And then syempre dito na yung yung merong rito mga pier ng NSCR, pero wala pang mga segments. Ito na yung pangatlong tulay. Bali meron 3 tulay dito sa May Tourism Road. Yung stretch ng MacArthur Highway hanggang dun sa hanggang dun sa May Junction, yung papuntang Bulaon. Ito yung dating huling ginawa dito nung last time nag-update. Itong island na yan Pero ngayon tinubuan na ng damo. Ewan ko kung anong ilalagay dyan, kung mga solar street lamp ba o mga puno, ganun. Dalawa pala yung dali meron doon, meron pa dito Ito bago lang itong daling ito. At ito naman yung papuntang Sindalan, yung Purok Gloria. Yan, kita na natin yung junction. Nandyan yung stoplight. So dito na magtatapos yung Tourism Road. At dito na rin magtatapos yung update natin tungkol dito sa kalsadang ito. So keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Balen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.